mabait po natin, ano, tayo ngayong naghanda, tayo yung ginalutan pa tayo, binigyan pa natin ng pera. Ito talaga sila namimigay ng pera dito. Wala, dapat pinag-isip dala. Ano, grabe, manikadaghan, oy, ang store, $2, sila $10. Ang sa maning pakin din eh. Ano kayo? Buhay! Ulam na nakabalot! Nakabalot na ulam dahil naka-cellophane ha, yung naka-cellophane. Okay. Naka-plato yan, naka-plato. Ay, sakit lang! Tatanggapin ko po yung naka-cellophane, tsaka tatanggapin ko naman ito dahil nakakahiya naman at bigay pa ng oras. Ruro, anong pinagkagagawa ni dati mo sa iyo, Ruro? Ruro, yan si dati talaga pinagtitripan ka. Hindi pwede may plato yan. Ito siguro i-consider natin. Ang babait, mami, ang babait po natin, ano, tayo ngayong naghanda, tayo yung ginalutan pa tayo, binigyan pa natin ng pera. Tita naman talaga, oh. Okay, tita, bibigyan. Mami, oh, mami, bibigyan ka ng $2. Tita, halika dito. Ayun ko po. Nakita yung ate, gagawin kayo. Kasi kayo talaga. Dito nilang makikita. Naakala nyo, si Roro na ba? Okay, eto naman, wait for your turn. Pinag-isa niya dito yung garlic chicken at saka isang hipon. Nahirapan na may pansit pa. Akala niya ininuman niya lang yan ng juice kanina. Nangalot ako nung Jay Lamisa yun niya. Roro, I'm so proud of you! Ayun ang supok siya! Opo, babayan na sa... Nag-aaral si Ruru? English ba to? English? Congratulations. What's your name? Ganda ng name, ha? Naintindihan ko. Who helped you with that? Who helped you? What's his name? It's so nice, Dede. Nasa mo yung siya. Isang taong alam ng lahat ha, dapat lapit-lapit. Meron akong ano ha, meron akong alam na sa dating nakarelasyon na alam ng lahat. Sino to? Dahil niyo dito. Jen! Tapos kung nag-a-apply ka, ito bata ka ba na umuyap-uyap ka na? Okay. Eto si sir. Eto. Nakamove on ka na, sir? Kaano? Ilang percent? 100%. Kung meron kang natutunan. Eto din. Sa nagdala po niyan sa inyo, bigyan niyo din po siya, ano? Eto, tatanungin ko muna. Mukhang questionable ito. Mukha namang inlap ito. Hindi ko na. Ano ang natutunan mo sa dati mong nakarelasyon? Huwag masyadong magtiwala. Huwag masyadong magtiwala kasi baka alukunin mo na. Alright, thank you very much. May tingnan mo yung nagbigay sa'yo, tuwang-tuwa si Mama.